May nagbabalik tayong kalahati. Yan, yung checkered. At yung white light, pati yung isang gray cell, yung nandyan, oh. Yung nandyan, wala pa. So, may sticker yan. Tatanggalin na sticker. At bagong yan, mga katropa, papakain na muna tayo ng ating mga warriors. So, kung gusto nyo makita at malaman, tara, let's go. So, ito nga pala yung kanila mga pagkain, mga katropa, yung ating gagamitin. Ito, flyer mix. Flyer mix, tsaka platinum. Ayan, dadamihan natin mga katropa. Then, ito nga pala yung sinasabi ko mga katropa, yan o. Dalangita. Yun. Yun. Ito sinasabi ko, dalangita. Ay, nahaluan natin to sa pagkain nila. So, pagkatapos nating mga katropa, haluin muna natin. Yan. Ganito lang ako mag-recover. Then, lalagyan na natin ng pink mineral, tsaka calcium. Haluin lang natin. Ayan. Haluin lang natin. Yan. Halo na. Yan ang itsura niya. Then, papakain na lang nga pala tayo. So, tara mga katropa. Kakain muna tayo. Mga katropa, may bagong umuwi na naman. Ayan, yung white light na yan. Yun yung hinihintay natin kanina. Yung wala na lang yung nandun. Yung gray cell. Wala pa. Yung Paris, itong blue bar na to. Anak nila yung sisiw doon. Yung pa lang yung wala. Then, nakasangkap na nga din pala tayo. Ito na yung mga pagkain nila. Ay, lang kunin natin. Yan, dahil kanina pagutom to. At papakita ko nga pala kung paano tayo mag-recover ng mga ibon. Ayan. Bigyan na natin. Tapon muna natin yung tubig mga katropa. Ayan yung kapatid nung natin. Nung umuwi. Ito. Yan. Kapatid niya isang white light kanina pinakita natin. Ayan, gutom na itong mga to. Bigay na natin to sa kanila. Gusto nga pala nila to mga katropa. Wala pa man, kumain na. Oops. Ito naman para dun sa isa. Yan na sila. Gikain. Ito, bibigay natin to dun sa itim. Dun sa itim kanina dito. Lagay na natin dito.
Then, tanggalin din natin yung tubig. At papainom nga pala natin ngayon, dextrose powder. Para madali silang mag-recover din. Papakita ko sa inyo paano ako mag-recover ng ibon din. Papainom natin sila ng champion pills. Tapos dextrose powder. Sa Friday na nga pala yung derby, first lap. Ito yung tatay ng itim. Siya. Yan. Kung mapapansin nyo, hindi ko nga pala ito nilaban. Kasi ito may sakit. May sakit to. Itong red checkered. Kaya hindi na natin linaban. Nag-asthma. Baka umuwi na lang dito. Nakadapa na lang. Dalasa kasi sa mga ibon na ganun. Umuwi ng patay. Yun, bad news din na yung na to, yung mga itlog na sira. Yan na sila mga katropa. So, maya na lang ulit. So, yan mga katropa, kakatapos lang di pala natin magpakain sa mga YB natin at mga flyer. Ang gagawin natin ngayon ay magbibigay tayo ng 4 na kutsara ng dextrose powder dito. Then, haluin lang natin. At, yun, nahalo na natin at painom na natin sa mga flyer, breeder at YB. Saka. Uminom na sila. Dextrose powder. Ayan na. At papainom na nga pala niyan tayong vitamins. Tara, painom muna tayong vitamins. Katropa, papainom na tayo sa kanila ng champion pills. Yan, dito na lang nga natin linagay dahil 100 pieces lang naman. Ayan sila. Tara, painom muna tayo. So, ito ang mga katropa. Painom na natin ng champion pills. At pag magpapainom nga naman kayo, siguraduhin yung nasa butchi yung yung champion pills. Kasi pag nagbarato sa lalamunan, maraming baka lalo pa silang magkasakit. Ito naman yung bagong ube. Ito yung Paris nung Paris nung red bar. Painumin din natin siya. Yun, napainom na natin siya mga katropa. Ito naman. Painumin din natin siya. Napainom na natin mga katropa. At kung makikita nyo nga pala sa vlog ko, yung nag-abang tayo. Tignan nyo na. Mas nauna kong in-upload yun.
tayo. Medyo tagalan tayo sa pagkuha dahil nga nandun sila sa pinakailalim. Ito nga pala yung muntik ng ito sana yung mananalo ng winner take all. Mananalo sana siya ng winner take all kaso nga walang pulling cancel. Ay. Painumin din natin siya ng isang pirasong champion pills. Siya na kayo namatay mga katropa. Napainom na natin. At yung isa naman. Ito din yung isa. Kaya yung isa mga katropa, painumin natin ng champion pills. May sticker pa to, tatanggalin natin. Ito na mga katropa. Tatanggalin na natin yung kanyang sticker. Ito na mga katropa, sticker nya. Yun. Dikit ko muna sa labas. Ayan mga katropa, nadikit ko na. Isa na lang yung papainumin natin dito. Yun, standby. Papainumin natin to. Ito na. Painumin na natin. Isang perasong champion pills din. Ito na. Yun, tapos na tayo dito. Doon naman tayo sa lockdown. Ay, yung itim pala kanina. So, mga katropa. Yan, mga katropa. Painumin natin itong itim. Isang pirasong champion pills din. Yan na, napainom na natin.